namit yun. Hey mates! Welcome aboard and I am your Dex Constellation. For this vlog, nandito tayo sa kabisera ng Negros Occidental, ang tinuturiang lungsod ng mga ngiti or the City of Smiles, Bacolod City. Halina at samahan niyo akong gumala at kumain dito sa napakagandang lungsod ng Bacolod. And nandito tayo sa Kuwan para tikman ang napakasarap na matcha. So ito yung matcha guys, it's original Ilonggo dish. So broth. Namit yun. And meron ako dito ang kakanin guys, may sapin-sapin, ensaladitas, and chicken pie. Wow, namit din.
galing Bacolod, hindi pwedeng hindi magbitbit ng piyaya. And I'm very thankful guys dito sa mga staff ng Mercy Pasalubong Center kasi pinayagan nila akong mag-vlog and kumuha ng mga videos about sa mga products nila and kung paano lutuin yung sikat na piyaya guys. And doon naman sa may Bongbong Pasalubong Center, I'm very sorry kung kumuha ako ng video doon sa labas. So sa labas lang naman guys, hindi nagpaalam ko kung kuha ako ng video inside. So hindi daw pwede. I don't know kung ano yung reason behind bakit hindi pwede. So I think hindi maganda yung ganun guys kasi kung tourist ka and gusto mo lang naman kuha ng mga videos and vlog, bakit mo pa kailangan magpaalam dun sa main office daw nila? And the reason lang naman, this is just for fun. So sa Bongbong Pasalubong Center, very sorry. And Mercy Pasalubong Center, maraming salamat and thank you. Gamit din. Welcome to the New Bacolod Government Center. Of course, kapag bumisita dito sa Bacolod, hindi pwedeng hindi kumain ng Bacolod Chicken Inasal. Napaka-juicy. Namit din. Dali na, kaon ta. So, in Ilonggo guys, kapag sinabing kain tayo, dali na, kaon ta. So this is how we do our sauce for inasal, calamansi or suha in Ilonggo. Soy sauce or patis in Ilonggo. And the best ingredient for sauce is cinnamon. Namit gid ang manok sa Bacolod. And before I forget guys, chicken oil. Wow. And isa pa sa favorite ko guys is atay or chicken liver.
And this is the Negros Occidental Capital Lagoon. Hope nag-enjoy kayo sa pamamasyal natin dito sa Bacolod. Sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko guys, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again, always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.